Hello, hola mga kababayan. Mga katoto, ito naman po tayo sa ating katapalatuntunan na katotohanan. kanan Kaaway ko kasi sino ngalingan? Ako po si Engineer Toto at ito po ang ating palatuntunan na kalang nakadidika o didik naka nakaalay po sa katarungan para sa katarungan sa lahat ng mamamayan. At ang katarungan ay nakabasi lamang sa katotohanan. At ako po ay kalbo pero gwapo sabi ng nanay ko na namatay noong June 21, 2023. At uh, sampung, e, e, uh, labing isang araw matapos mamatay yung kapatid ko na si Lindale, no? Rat, -rat Lindale Kausing. At uh, ako ay nagpapasalamat sa kanya, no? Board member kasi siya no namatay siya, eh, pinalit sa kanya pagiging board member sa 2nd District ng South Cotabato ay ang kanyang anak na si Alicia Nicole Catalina Kausing. So anyway, ako po ay bindi sila vlogger ng Pilipinas, sabi na misis ko. Pero bago tayo magsimula sa aking vlog, nais ko lamang ibigay ang bigyan ng papugay ang aking kapatid no na siyang nagbigay rin buhay sa aming pamilya at nagbibigay ilaw. At sana naman, no, uh, tumakita. At saka ako naman hindi nahihiya na hingiin ang tulong ng mga taga-barangay zone 4 sa South Cotabato na sana ay huwag niyong kalimutan na pag-isipan niyo kung pwede niyong ibuto yung aking kapatid na tumatakbong kagawad sa Barangay zone 4. Sigurado po makakaasa kayo na kung ang kapatid ko ay magiging ka kagawad sa zone 4 at lagi kung maggagabay sa kanya ko anong kabutihan na dapat gagawin sa ating barangay dyan. Okay? Ina lang po aking masasabi at maisisiguro sa inyo. At dahil ako naman po ay para sa katarungan at katotohanan, sigurado naman kayo na ang inyong kagawad, kano, kausing, ay magiging para sa katotohanan. Ito po ang aking kapatid na si Ratrat Bing Lindil Kausing, na si Board Member Lindil Kausing, nung siya ay buhay pa, nung siya ay administrator ng Daiwo Construction sa Palau. Ito po siya, ang ganda niyo. Tingnan niyo. Namatay siya noong June 10, 2023. At uh, ang kasamaang palad ay uh, siya ay namatay sa cancer. Hindi ko alam kung bakit nagka-cancer siya. Uh, anyway, pangatlo siya sa pamilya namin na namatay. Uh, siya ay namatay matapos nung mamatay ang isa kong kapatid na si Yogi Marcier Causing na siya naman in nurse doon sa Odessa Regional Medical Center sa Odessa, Texas, USA. At uh, namatay siya pagkatapos niya na makakontrakt ng covid kasi nagtatrabaho po siya sa Intensive Care Unit ng Odessa Hospital, sa ICU, na dedicated sa mga COVID victims, ng mga Black Americans, Latin Americans, at saka mga White Americans. So yan ang kanyang dedication as a nurse. She did her job like what uh, Florence Nightingale did during her Nightingale's time when she was the nurse, pioneering nurse of Great Britain, serving in Russia. Nagkipag-gira kasi noon ang mga English forces sa Russia. Kasi tapos with the, uh, bringing with her the lamp that symbolizes the profession of the extreme excellence of nursing, yun ang lampara. Okay? So, but so for that, I'll now go to the topic. Ang ating topic po sa ngayon ay si Sarah Duterte, si Digong kasi hindi na magkasa sa title page ko. Kasama rin yan si Bato, Senator Bato at saka si Senator Bungo. At marami din bang kasama dyan sa totoo lang kasama rin dyan si Secretary Vitaliano Aguirre. Kasama rin dyan si Bernardo Guibara na Secretary na pumalik kay Aguirre bilang Secretary of Justice. So ngayon, ano pong meron? Pag-usapan muna natin ang impeachment. Ano ba yung impeachment? Yung uh, impeachment ay ganito. Sa ang impeachment ni Sara ay nakahanda na daw. Ha? Ito naman ay ang sinabi, ang nagsabi naman nito ay walang iba kundi yung public relations man o officer ni Sara Duterte mismo na si Manu Tikiya. Nagpost sa kanyang Facebook na nagsasabi naghanda na rin si Sara Duterte sa impeachment na isasampa sa kanya ng grupo ni Romualdez. So ang impeachment, sigurado ko nakakasalalay yun, nakasandal sa kanilang argumento na gumawa si Sara Duterte ng isang kasalanan na pwede mong tawagin pagtatraidor sa inang bayan at sa pagka paglalabag sa mga utos ng ating konstitusyon. O di kaya paglalabag sa mga tiwala ng bayan o public trust. Okay? So betrayal of public trust and culpable violation of the Constitution. Paano po niya nagawa yan? Ganito po yan. Kung ninyo yung tatlong makabayan black na mga congressmen doon sa House of Representatives, sila po ang makulit na nagtatanong, Miss Sarah, saan mo ba ginasta ang 125 million pesos na binigay sa iyo ni BBM noong December 13 ngayon, hindi pa niya nasagot-sagot. So ngayon, ang kakulitan, magkas masaramat, masalamat at makulit ito mga makabayan congressman. I don't see them as a threat to the Philippines just because their ideas, they do believe in communism. It's not, it's not the point. It's not dangerous. What is important is walang dalang armas ang tao. So kahit makakaliwa pang pag-isip mo, mas gusto mo makaliwang gobyerno, karapatan po ng bawat Pilipino kung anong klaseng gusto ng gobyerno gusto niya. So, ako kung gustuhin kong Republican at Democratic, yan ang gusto ko. Pero mas gusto ko na socialism, not style. Bakit ano ang pag mayroon sa socialism? Ibig sabihin na socialism, may mga pamanuntunan din na dapat ay din iangat ng konti ang estado ng mga mahirap para malang kahit makaapapano gagaan ng buhay. Kaya yan po ang kautusan galing sa prinsipyo na binabanggit noon ni President Ramon Magsaysay na nagsasabi, Those who have less in life must have more. Yan ginagabi. Nagtarampati nag pa yung si Magsaysay noon. So, ang mangyari nito, ang kasalanan daw ni Sara Duterte, ganito. Nung binigay sa kanya yung 125 million, ay actually sinabi pala na inubos lang pala, na discovery later on, na 11 days lamang ay naubos na. Inubos na ang 125 billion. Saan ba ginasta? Eh confidential daw. Paano naging confidential? Ano ibig sabihin confidential? Sa Tagalog, sikreto. O sikretong pondo. O sa, sa lahat, secret. Secret funds. So, bakit maging secret funds? Ano meron siya? Legal na pagnanakaw ang ginagawa ninyo. Pundo ng pera natin yan, buwis na kinuha sa atin yung mga kaba ng bayan. No? Mga buwis, pinanggalingan yan. Oh, kung bibili ka ng candy, kabahagi ng candy, ng presyo ng binayad mo sa candy, ay mapupunta doon sa kaba ng bayan. Mamamasahe ka sa jeep, kabahagi ng binayad mo sa jeep na punta sa kaba ng bayan. Sa pamamagitan ng mga gasolina na binili naman ng jeepney drivers at mga tricycle drivers. O di kayong mga grab mga uh, move it, mga angkas, joyride o ano pa pang iba, lalamove. So yan po, ang lahat ng galaw natin sa mundo, kakain ka lang sa karinderiya, kabahagi ng ibinayad mo sa karinderiya kahit isang kanin lang at isang ulam o wala ng ulam, kanin at sabaw na lang, may binigay ka pa rin na kabahagi ng presyo na binayad mo ay napupunta sa kaba ng bayan. Buwis, yan ang buwis. So, pera natin lahat, kahit yung mga DDS, yung mga mga idol nila si Duterte, ganun din nagbabahay din kayo ng buwis sa tuwing mag, uh, magpe-Facebook kayo kasi gumagamit kayo ng data, gagamit nyo yung data ng Smart, Globe, o data o Converse, o DITO, o Sky Cable, o kung ano pa, ay nagbabahay din kayo ng buwis. So, ang ibig sabihin, buwis ng mga maka buwis ng mga maka-BBM, buwis ng maka kontra sa kay BBM, kontra kay Duterte, ay lahat-lahat tayo nagtuwang-tuwang nagbibigay ng pera para sa kaban ng bayan. Ngayon, tatanungin ko kayo mga DDS, makatarungan ba yan na kukunin lang ni Sara ang pera? Kukunin lang mga paka BBM? Tinatanong ko kayo, makatarungan ba kukunin lang ni BBM ang pera? Lilipad-lipad na kung saan, iba pa yan kaysa budget para sa lipad-lipad. Para lamang ano, madadagdagan ang utang ng bayan at tayo na naman magpapasan ulit. Ganoon po 'yun. Siyabig sabihin, let us not talk whether you are pro Duterte, whether you are pro Bongbong Marcos, whether you are pro Leni, whether you are pro Isko, pro Pacquiao or pro Daxon or pro Mangundayo or pro TD uh, si Judy Guzman. Wala. Let us talk about that you are a Filipino. I am a Filipino. Everybody is a Filipino. Ganun lang. It has stuck to that. Para tayo sa isang bahay na magkakapatid ng away. Kung ano lang ang pera ng nanay, tatay natin, iyon doon lang tayo gagasta. Iyon lang ating kakainin. Alam nga naman, kakain tayo ng litso na ro-aro. E eh, ang pera ng sildo ng nanay, tatay natin, hanggang doon lang. Ganun lang ako kasimple. Ang puntos ko dito, kung magkano lang ang budget ng Pilipinas na kayang kikitain, hanggang doon lang ang gagastusin natin. Ngayon ito si Sarah at si Bumbong, babe confidential na confidential fund kayo. Ang tataas pa nyo, alam naman ninyo na pera ng bayan, alam naman ninyo na hindi niyo pera yan. Pero pinagpipilitan nyo. Magagalit ka pa. Sa tawagin mo lahat ng mga nagtatanong kung saan mo ginasto pera, tatawagin mo ng mga rebelde. Style nyo talaga. Lagi kayong style nyo, Depensa. Lagi yung argumento nyo. NPA ka? NPA ka? E ano kung NPA? Karapatan sa naglahat ng tao magrebelde. Sa totoo lang, ha? ito pinakamalalim na kaisipan. Kahit sinong tao, karapatan magrebelde. Kahit sabihin na natin na may krimen, na krimen niya kung tawagin at ikukulong ka kung mapatunayan na ikaw nagrebelde. Pero karapatan ng lahat ng tao na magrebelde sa kanyang sariling bayan. Bakit ang pagrebelde po ay pagrereklamo? Isang uri ng pagrereklamo. Ha? Nakalagay dyan, you have the right to redress our grievance against the government. But the only actions that is contemplated or being thought about by the Constitution uh, under Section 4, Article 3, yung pagsusulat mag-petition, the right to petition for the redress of grievance to the government. Karapatan natin lahat yan. So, yung sinasabi lang dyan, huwag kang gumamit ang armas. But then, it is the right of Juan, kung sino pang iba. Right ni Pio Torricampo, right ni Al Olalia, right ni Arlene Paras, right ni Dudong Aquino, right ni Ju Joseph Tan, ni Equilibrium Files. Ay, good morning, ay, good afternoon. For the first time, nakita kita mamalik ka. Lahat sila, lahat tayo may karapatan mamili kung anong klaseng pamahalaan ang na gusto natin. Ha? Karapatan ko rin, karapatan mo. Kung ako, karapatan ko rin mamili na gusto ko maging komunista tayo. Ito. Karapatan ko yan. Hindi eh, naman ibig sabihin, pag komunista gusto mo, eh, ay NPA ka na. Yun ang laging ginagamit na mantra ng mga Duterte. Eh, kailangan patayin yung NPA. Ay, putragis. Ang tagal lang nawala ang NPA. Kunti na lang yan. Ano pang hinahabol ninyo? Tapos, ang mga sundalo, utusan nyo para magkaroon kay makabuluhan. Siyempre, naghihiring kasi sa budget at naghihingi ng budget si Sara Duterte na siya ay Vice President sa NPFL-CAC. Humingi siya ng budget para sa Office of the Vice President para sa Department of Education at humihingi rin ng NTFL Cup ng budget. So para bibigyan sila ng mga kongresmen ng budget, nag-abduct sila ng dalawang babae na aktivista. Dalawang bata na estudyante sa Bulacan State University. Yung dalawang batang babae niya, mabata pa, 21 to 22 years old. Kagagraduate lang sa Bulacan State University. Mga iskolar sila diyan. Sa State School na yan. Tapos sila ay Lagi lamang mga aktivista kung tawagin, aktibo. Ibig sabihin ng aktivista, aktibo. Aktibo sila sa pagkukontra sa mga reclamation area sa Manila Bay. So sa Manila Bay po, ang dami pong reclamation area na ginagawa dyan. So dahil sa pagkikipaglaban, na bakit mo tatag, itatag mo sila ng NPA? Style nyo talaga bulok. Tatawagin nyo NPA, NPA. Tapos ginagamit yung NPA para kumita kayo, makakuha kayo yung confidential fund. Oh. Tapos si Degong Duterte, umami na yung confidential fund niya, ginamit niya sa pagpapatay ng tao. Doon sa war on drugs niya. So, ang kasalanan ni Sara dito kung bakit i-impeach siya ay, una, inabuso niya Ibig sabihin lang, dahil hindi niya mapaliwanag kung saan napunta ang 125 million na binigay ni BBM sa kanya, sa loob lamang na labing isang araw inubos niya, hindi niya napaliwanag kung paano niya naubos. Hindi niya napaliwanag na nagawa para sa mga bagay na katanggap-tanggap sa mga ating bayan. Paano naging confidential fund yan? Ngayon, sinasabi dun sa sulat ni Bungkong Marcos ni BBM, nang ibinigay ang pera sa kanya, nakalagay four new satellite offices. Ano ba yung satellite offices? Ha? All walks of life. Ano ba yung satellite offices? Si The Observer 1. Ano ba yung satellite offices? Ibig sabihin ng satellite offices po, ito si Sarah Duterte, maglalagay siya ng extension office ng Vice President sa lahat ng lugar sa buong Pilipinas. Mag magbukas, halimbawa, ah. ano bang kapital ng town ng ano? ng eh, Pangasinan. Siyempre, papangkit ko Pangasinan una, maliban sa andyan ang mga lolo ko ng kaling ay anong kapital taon? Linggayen. O kung sa Linggayen, o ilalagay diyan ngayon ang Office of the Vice President ni Sara. Ang ang katwiran niya para lahat ng lalapit at hingi ng tulong sa Office of the Vice President ay eh, pupunta na lang doon, hindi na tumupunta sa Metro Manila na napakalayo. Okay, ganun din sa Tugigaraw kasi sentro ng Tugigaraw na kagayan. Lalapit din doon sa Office of the Vice President sa Extension's Office sa Tugigaraw at para humingi ng tulong, hindi na sila sa sakay ng sleeper bus papunta sa Metro Manila. Papunta rin halimbawa sa Nueva Vizcaya, o sa Nueva Vizcaya, sa Quirino Province, sa Madela, o sa Nueva Vizcaya. Ano bang kapital ng Nueva, ng Nueva Vizcaya? Uh, parang Sulano, parang sentro din, Sulano. Tapos, papunta kayo sa Nueva Ecija uh, Isiha, sa Kabanatuan. O papunta kayo sa Bulacan, kung saan ang Bulacan, ang pinakamalulos, ang tapos, pupunta naman sa Pampanga, na sa Angeles City or San Fernando. O, oh, ganun ang ginagawa niya. Pero, ang katotohanan sa buhay diyan ay nag-organisa siya ng kanyang political organization. Ginagamit niya ang pera sa political organization at ang sobrang pera ay bubulsan niya, ipanghanda niya sa susunod na eleksyon. So, in aid, confidential fund in aid of election ang nangyari dyan. So, ngayon, magkwenta tayo. Gaano kalaki ang magagasta mo kung mag, maglagay ka sa 82 provinces sa buong Pilipinas ng isang satellite office? Magkano magagasta? Sabi mo, budgetan mo tag 1 million sa 82. Di 82 million lang may sobra. Sana sobra. Binulsa. Ang kada satellite office, ang gastusin mo dyan ay umupa ng pwesto. Tapos magbabayad ka ng tao na maglagay. Siguro limang tao ay sobra-sobra na. Yung kaso. May computer ka dyan. May telepono ka. Hindi naman ngayon record na ng telepono kasi cellphone naman ang lahat. Wala pang, sa isang opisina, wala pang 500,000 kasi 20 days lang naman matapos na sa December 31 eh. December 20 ka nakatanggap ng pera. O, di ba? So ngayon, ibig sabihin, 500,000 ang maximum mong gasto sa bawat isa. So 8 times 82 mo, that is 41 million ang na nagastos mo. Asan ngayon ang sobra? Oh, 125 million ah, minus 41. So kung minus 40, that is 84. 84 million. Nasaan ang 84 million? Hindi na paliwanag. Ngayon, kung hindi niyo mapapaliwanag, ibig sabihin, binulsan ninyo. Sa pagsagawa niyo yan, na pagbulsa mo, hindi mo paliwanag, ibig sabihin, you betray the trust of the public. That is betrayal of public trust. That is one ground of impeachment as written in our Constitution. Another thing, it is an order of the Constitution that no person, no public officer, shall use any fund, any money from our treasury without the corresponding law. Eh, wala namang batas na nagsasabi, makaroon ka ng confidential fund para sa new satellite offices. So, ibig sabihin, nilabag mo Constitution, that is another ground for impeachment. So, ang kasunod niyan, kasama sa totoo lang si BBM dyan. Naglabag din si BBM. Ang nangyari dyan. So, ngayon, dahil yon iyon po, sikreto lang nito ha. Sikreto lang ito, pito mangyari ito, bantayan nyo. Isa e, sampa, magbilang lang kayo ng araw, isa e, sampa po ang impeachment ng grupo ni Romualdez laban kay Sara Duterte. Delikado ka. Delikado ka na mabubuto, makonvict ka sa Senado at matatanggal ka sa pwesto bilang Vice President. Okay? Kasunod, ang hindi natin in-expect, si Bongbong may mas malaki kasalanan. Kaya lang mas kakampi niya. Mas marami siya kakampi. Kasi hindi siya maingay. Kaya hindi siya kinukontra ng kapwa, mga kapwa niya, mga politiko. Si Sarah sobrang ingay, sobrang yabang ang dating. Kaya nagulat sa kanya, naasar pa sa kanya, dagdagan pa niya yung bunganga ng tatay niya. Ado, nagagalit yung ibang mga congressmen. Kaya ngayon, isasampain nilang impeachment. Next, namangyari, mangyari, dati pinoprotektahan ng mga congressman, ito si Digong, kasama dyan sa ICC ha, si Digong, si Sara, si Bato, si Bungo, si Vitaliano Aguirre na DOJ Justice Secretary kasi walang ginawa. At iba pa, sa kaso na isasampa ng International Criminal Court. So, manigas kayo ngayon. Dahil nagalit na sa si inyo ang grupo ni, ng majority group ng House of Representatives, magpapalabas na sila ngayon ng resolusyon na tatawagan, persahin si BBM na ipagkanulo na, isurrender na si, BBM, si Digong, si Sara, si Bato, si Bungo sa kamay ng International Criminal Court. Oh, yan po ang aking masasabi. Kaya kung hindi pa humingi, eh, eh pagdasal natin na magpatuloy-tuloy ang away nila para magtuloy-tuloy na rin yan. Kasi kung yung mga magkakampi ng unit kibs, oh, pinag-isang magnanakaw, ay nag-away-away, ang bayan ang mabibigyan ng biyaya. Okay? Hanggang doon na lamang tayo. At uh, magandang hapon po, Observer One. Uh, magandang gabi na pala, no? Si Alulalia, Sir... Romanito Parlan, tapos si All Walks of Life, si Alolalia, Pietro Ricampo. Okay, dapat alisin ang secret fans na yan. Arlene Poras, Aparas, Equilibrium Files, Joseph Tan, Dudong Aquino. At hanggang niya lang po at magandang gabi po sa lahat. At please, i-follow niyo ako sa aking Instagram account, Twitter account, saka sa TikTok account para magiging, magiging, uh, doon naman ako makapag-live. Ha? Huh? Kasi not, inaatake na ako dudong Aquino ha o okay ayo imo discussion na ibadamo salamat ha uh, mapya magabi sa mga pakatakan ago pagariakan ruo sa Lanao del Sur ago Lanao del Norte sa Magindano del Sur ago mag Magindano del Norte ha sa mga tausog magandang gabi sa inyo lahat sa mga waray maupay nga gabi no sa mga ilokano mga kabsat ko um, uh, ano ay nga bi no sa mga sa mga bicolano marhay banggi uh, sa mga kababayan ko sa pangasinan ni Masantos yelabi ba anyway uh, magandang gabi na lang sa lahat no sa kasawaray, maupay nga gabi